Yun! Santing na. Ayos. Okay, napaka-smooth ng makina mga kabro. Oh my God! Wow! Good morning Philippines, good morning mga kabro, good morning mga boss chief general. Yan, so from Kalasyaw si kabro. At si kabro, shout out. Dinala nila tong makina ng 155 nila, kalas-kalas na ito. Yan, kalas-kalas na at nakabaklas na dahil pinaripin niya itong crankcase. Yan, bagong pintura to. Tapos mga bearing, nakabakla-baklas na rin, mga pyesa, ito na sila. Tapos napansin lang natin dito sa Sigunyan Libos yung pin ng connecting rod, grinder, dahil siguro dito sa kanyang pin nasobrahan sa pagka-press ay nakalubog to, tapos dito nakalitaw kaya grinder. Yan, malaking pagkakamali. Tapos papalitan natin to ng timing gear na original, may dala-dala si Bossing. Yan, kalas-kalas na to na dinala ni kabro. Bale, ito yung mga pyesa ni Bossing, oh. Original na piston, pang CDI. Ayan yung box nya. Tapos original din na piston ring. Tapos original na timing gear. Ito siya, timing gear at cam gear with lobe. Tapos original din na cam gear pin. Yan, original. Hindi rin basta-basta yung gastos ni Bossing dito. Baka umabot ng 20 mil to. 20 plus. O 20,000 plus yung gastos ni Bossing. Pyesa pa lang. Original na gasket, mga black gasket, magneto gasket, center gasket, side gasket, magneto set. Okay, dito lang tayo sa magneto set, yung oil seal sa o-ring. Itong isa mali, KFO. Dapat ito 590, hindi KFO. Kasi itong KFO makapal. Kaya kapag sinalpak mo to, ipinasok mo sa cam gear, matatapyasan to kasi masyadong makapal to. Alright, iba to. Pero kung ipipilit natin yan, matatapyasan talaga yan. Magneto set. Yung castle nut, dalawa. Napakaingay ng compressor natin. Marites talaga yan. Okay, so dito may mga tornilyo din si Bossing na binili. Mga tornilyo sa crankcase. Yan, set na yan. Maraming tornilyo dito ang binili si Bossing, oh. Mga tornilyo. Siyempre, cam follower na original ito. Cam follower na original, dalawa. Yan. Tapos, valve seal, dalawa. Clutch oil seal, kick oil seal, sprocket oil seal, kompleto, push rod, dalawa. Kaya mga tornilyo. Tapos bumili si boss ng bagong block. Hindi ko alam kung bago to o kwan lang. Bahala na. Ang bilhin ni Bossing dito, block na original, is kasama tong piston tsaka piston ring. Ano boss? 7,000. 7,000. Yan. Pag bumibili kayo ng block na original, ang plastic niyan, nakasil pa siya, nakaplastic pa sa loob. Na ganito yata yung kulay ng plastic niya. Yan. Kaya lang itong nabili ni kabro, yung plastic niya, ito lang. Yan, ito lang ang nakabalot. Which is hindi ito talaga ang plastic niyang original na block ng 155. Ganyan lang siya, nakabalot lang siyang ganyan, tapos nakalagay dito sa box. Yan, ganyan lang. So, hindi ko alam. Baka kon lang to. Pinalusot lang na naibenta. Binibigyan ko lang kayo ng tips pag bumibili kayo ng bagong block. Siyempre, nakabox yan. Ito, ganito yung box niya, original na Honda. Yan. Tapos, pagbukas mo ng box, dapat yan nakasealed, nakaplastic pa. Ito. Kaya lang nung binili ni kabro to, ito lang ang plastic niya, wala nang iba. Oh. Tapos, ang ginawa dito sa sleeve, pinahuning lang to. Porcelain, napakakintab. Kung sa mga original, hindi ganito kakintab. Kasi yung mga original na black, yung stock niya, cross-cut, yung kwan niya, sleeve, hindi ganito kakintab. So, dude account, ang kwan namin dito, ano nang tawag doon? Brad, nag-truck Brad. Patay. Palitan mo na Brad. Kwan lang to, pinahuning lang to. Tapos pinakinis. Alright. Asimbolin na natin tong motor ni boss. Okay, dito na tayo. Mag-assemble na tayo mga kabro.
Dito naman sa motor ni Boss Baon. Glassing aluminum supply. Update lang to. Saan? May tama? Naku! Okay din itong countershaft axle niya, bossing, oh. Okay. Oh, kagaya nung isa. Tapos itong sigunyal bearing, walang cover. Dapat to may cover. To. Yan. Dapat to may cover. Papalitan natin to yung may cover. Yung isang bearing niya malaki dito. To. Ay, parehas silang walang cover. Okay, palitan natin tong isang bearing lang. Dapat may cover ang ilalagay natin dito. Para mas maganda yung andar at nabababad na lang is yung timing gear. Gewang? O, diretso align. Sige, puro tagas. Update na lang po ulit dito mamaya. A few moments later. Okay, update. So, tapos na natin buuin yung makina ni Bossing, oh. Yan. So, kuwan na lang to. Papandarin na lang natin nang wala sa chassis dahil wala naman chassis na kasamang dinala si Bossing. Mamaya papandarin natin yan gamit ang battery tsaka 4-pin CDI. Tapos may dala-dala siyang tambutso tsaka ignition coil, yun ang gagamitin natin. Lalagyan natin yung butso-butso para hindi maingay. At shoutout pala kay Brian Gaspar sa Pansera Mustarlac dahil sa kanya natin binili yung sigunyal ng TMX 155 ito. Ito yung nagpalitan natin dahil may mga butas-butas na tong tapat ng oil seal. Ayan, sigurado tatagas pa rin to dito sa sa may bandang magneto set. Magneto oil seal. Kaya bumili tayo ng parts out din dahil yung dating nakakabit, yung connecting rod niya ito sumasayad dito sa may bandang side nito, sa may bandang crankshaft. Kaya bumili na lang tayo ng parts out. Okay, update na lang mamaya, papandarin na natin to. Brian Gaspar, shoutout, salamat sa pyesa. Shoutout din kay Porn, yung kaibigan mo, yun oh. Yun yung kumuha ng pyesa mo kanina. Okay, kabit ko muna yung 4-pin CDI, mga wirings niya. Yan, so nai-set up na natin mga kabro yung wirings. Yan, 4-pin CDI, battery, ignition coil. Siyempre yung tambutso nasa kaliwa para yung pag-kick natin hindi tatama yung kick sa tambutso. Yan, nasa kaliwa. Pandarin muna natin mga kabro. Oh, hawak! Lagay mo yung tangke. Yung tangke, lagay niya yung tangke. Hawak, hawak, hawak. Ayan po, papandarin niya ka bro. Sa likod mo yung tangke. Aray. Yun! Something na. Ayos. Okay. Oh my God! Wow! Okay, napaka-smooth ng makina mga kabro. Maganda mo. Maganda naman. Oo, ako naman. Magagalaw na akin ako. Ito po yung improvised tangke natin. Ito boss, nakatulong na no? Pwede na yan. Pwede na yung tulong yan. Sorry, click na eh. Deb, patagpuin mo! Yung tunog ng makina boss na ano, ayan, ito na yung normal lang talaga. Mapapansin mo na lang po yung ano. Pag, Ayun yung timing na yung makikita mo yung kung may pusa-pusa kapag naka-under na. pag umarangkada ng primera, segunda, maririnig doon. Primera pa lang alam mo na. Sapa, sapa! Pero wala namang update na nakikip pagka Oh, kambyo, kambyo! Yan yung mga, ayun, basket na. sinawata dito mo, dito siya. Kakambyo nga! Paano yan? Oh, kambyo! Kahit dito meron kambyo. Kasi ano, Huwag pa lang. gawin mo lang yung asbestos dito. Oh, kambyo, primera! Hoy! Segunda. Para walang may pusa. Tercera! Meron po ba? Cuarta! Tumutukod eh. Pero wala siyang pusa-pusa. Kaya wala. Depende pag naka-pwersa Pwersa. yung gulong niya. Ayun na, umandar na mga kabro. Ayos na. Shoutout kay boss. From Kalasyang, Pangasinan. At kay kabro. Mix na. Tahimik na ulit mga kabro. Tanggal mo yung langki. Sir. Okay, napakinggan na ni Bossing yung andar nitong makina niya. Sasakay na sa kahon. Yan, nakakarga na sa kahon dahil bubuhatin na ni Brother Joby Kayanan. You know, parang nagbuhat lang ng langis oh. Sasakay na niya doon sa compartment ng kotse ni Bossing. Yan. Yan, from Kalasyaw. Yo. Okay na. Brad, dapat hindi matumbayan, Brad, ha? Kaya tutumba yan. Dapat may kon yan, may harang.
Oo, but dapat nasa gilid siya tapos may nakatukod na isang box. Yan. Hindi na siguro tutumba yan. Hindi naman Fast and Furious na driver si Bossing. Ano, boss? Minsan lang. Di bali, boss, pag uwi nyo doon, pagdating nyo doon sa bahay nyo, kalas-kalas ulit yan. Salamat ka, bro. Video mo na lang, boss. Ingat, ingat. Send mo sa messenger ni ka, bro. Break in lang kasi bago yung block mo. Salamat. Kaganda ng kotse. Sana all may kotse. Alright. Shout out Brother Romel Tulabot. See you again next video, mga bro. Maraming salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon.